Samantala, muling sinuri po ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang taunang konsumo ng enerhiya nito sa ginanap na First Quarter Energy Conservation Meeting bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap na mapalakas ang pagtitipid sa kuryente sa mga tanggapan ng pamahalaan. Sa nasabing pulong inilahad the Energy Conservation Focal Person Engineer Rudy Fer Macaranas ang komprehensibong ulat hinggil sa energy consumption ng LGU para sa mga taong 2024, 2025 at 2026. Layunin ng ulat na masuri ang kasalukuyang paggamit ng enerhiya at matukoy ang mga hakbang upang higit pa itong mapababa. Tinalakay rin ng iba't ibang mga energy efficiency at conservation initiatives. Gayon din ang mga best practices na ipinatutupad ng munisipalidad upang maging mas episyente at paggamit ng kuryente sa mga opisina ng lokal na pamahalaan. Bukod dito, ipinisenta rin sa nasabing pulong ang implementasyon ng Local Energy Efficiency and Conservation Program para sa taong 2026. Ang naturang pulong ay bahagi ng patuloy na pagpapatupad ng LECP alinsunod sa Government Energy Management Program or GEMPA ng pamahalaan na nagtataguyod ng mas maayos at matipid na paggamit ng enerhiya sa mga institusyon ng gobyerno. IFM News. IFM News. IFM News.